Ayun na naman nakikita. Mapang mo sila. Jagoy kita umira ka nila. Mapang mo sila lagi bang okay. Nanggin ning bapa mamata. Tawir ka nila. Marandi. Nanggin namiti. Nanggin nanagisyo. Ayun na pwede. Marandi ning tawri. Ay mapune. Ay akan mo na. Ay ning tawri. Nanggin chani. Nangunda, hindi na mag-iwa ka lang. Jagoy siya ito umibo na. Miyoy na kan mangamda ba? Nangdi! Siya kung na magtagis kayo nito, ba? Siya ni Nangdi! Thank you. Asurya Masulapiyo. Ang mabasa suggestions, amali, comments, video.